What's up mga katukmol? Ito po yung unang vlog ko. Gagawa po ako ng Cajun seafood. Ang shrimp. Siyempre, bago iluto, hugasan dapat. Tinanggal ko na po yung bigote. Wala na po siyang bigote. Oh. Babae na po Shape siya. na siya. So wala na siyang bigote. And here's the crab. So, hindi namin alam kung babae ba to o lalaki. Kasi ito na siya. Pero mukhang bakla. Madilim kasi. Ihalo ko na po yung crab sa pakulo. Malambot na ba yung mais? Hindi yata na siya. Pagkatimin natin ate. Para yung lasa niya, hindi sasama na sa sabaw. Ito, binagdagan ko ng tubig. So, yun lang ang ganap. Papalambutin lang siya. Basta ito. Tapos, susunod natin. So, ang shrimp, siguro mga almost half kg yan. O 3/4. Hindi ko So, yun nakita eh. lang. We'll update you later. Ayan po, naghiwa ako ng bawang, sibuyas para sa sauce natin. So, ito po yung hipon. Ilalagay ko na po siya. Bali, antayin lang po natin mamula. Kasi mamaya lulutuin pa siya sa sauce. Okay, tapal na. Yan, wala pala kaming oyster. Ngayon, gagawa ako ng sarili kong oyster. Ito, yung mga ketchup na tira-tira. Sa iba't ibang restaurant. Paghahaluin ko yan sa toyo. Sa toyo. Yan. Pag mixing ko na lang yan. Tapos yun ang magsisilbing oyster ko. Sabaw mo. Ito na ang oyster sauce. Oyster sauce. Improvise. Oh, yan yung mga chef. Pagka walang ibang ingredients, gumawa ng alternative sa ibang pa. Pero hindi po siya chef. Hindi ako chef. Nahilig lang talaga akong magluto. Instant oyster sauce by Papa Tukmol. Kaya nakapagin mo na yung nakalagay ko yung oyster mo. Para sumatuwa yung lasa. Tapos yung Cajun.
natin. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga kumakain ng crab. Yung misis lang sa kasi. Diba? Kapag sa crab. Tamad ka sa mga crab ko. Yung sauce nasa dragon. Wala hangin na lang. Ayun, sauce. Ito natin. Nandiyan yung sarap sa sauce. Kaya mo bang pagsabayan ng Ito na po siya. sa isang team? Ito na po ang Cajun seafood ko. Yan. Sa dampa, 160 na to. 3 taong pwedeng kumain. Ayan yung sauce niya. Yan, nagpapasarap yan yung sauce. Lala. Sarap. Dito, gumastos lang ako ng mga nasa 50. 50 dirhams. Ayan, sangsang suka. Mapapalaban na naman si misis nito. Tagabalat na naman ako nito. Ayan. Ito na siya. Style noodle fight. Ayan kay misis. Tuwa ka ba? Tuwa ka ba sa ulam ngayon? Hindi na tayo pa pupunta ng dampa. Nandito ng dampa. Ayan, tapos na po kami kumain. Si Mrs. maghuhugas. Hindi na. Ito si Mrs. tagahugas siya. Bira lang yung mangyari. Maghuhugas na ganyan. Para makabawi ka sobrang stomach mo. Paano mga katukmol? Hanggang dito na lang yung vlog ko Subscribe niyo po yung channel ko. Mag-upload po ng mga... Hindi lang po pagkain ang i-upload ko. Mga inuman, kantahan. Sige po. See you!